Hi guys! Welcome back to my channel. I am DJ NDY and you're now watching ndyviews. Sa videong ito ay aking ituturo kung paano nga ba magbayad ng Axa Insurance sa pamamagitan ng Gcash Application. Pindutin ang Gcash Application na nadadownload sa iyong Google App. Sa bahaging ito ay makikita ang available balance. Siguraduhin ito ay sapat sa iyong babayaran. Pindutin ang Bills. Pindutin ang Insurance. Sa bahaging ito ay makikita ang lahat ng insurance company. Pindutin ang Axa Fill. Ilagay ang iyong amount na babayaran. Ilagay ang iyong policy number. Ilagay ang account name na nakarehistro sa Axa Philippines. Ilagay ang iyong email address. Laging basahin sa bahaging ito, protect your bills now, thank us later. Get 36 months of coverage for less than 1% of your bill amount. Learn more about GInsure Bill Protect. Yes, I agree to pay 121.72 pesos and get GInsure Bill Protect View Group Policy. Ibig niyang sabihin kung ikaw ay sumasang-ayon na protektahan ang iyong pagbayad sa Axa Philippines sa pamamagitan ng Ginsure. Ito ay isang uri ng insurance ng Gcash. Upang protektahan ang iyong pera kung sakali mang ito ay mapunta sa iba o magkamali. Pindutin ang Next. Yun! Payment received na. Natanggap na ng Axa Philippines ang iyong pinadala. Pagkatapos ng ilang araw ay ikaw makaka-receive ng official receipt galing sa Axa Philippines na naglalaman ng iyong resibo ng iyong pagbayad sa kanila. Muli, ako po si DJ NDY at kayo ay nanonood ng NDY Views. Please like, share, and subscribe at panoorin ang iba ko pang content.